Yung mga naib na galing sa boto, iya ko.
At ako pala, ano, ano natin ko. Tapos, wala na lang ako din ako. Eh, hindi naman, anak mo. Hindi ko na ako. Yung nga itong tama ko, Lord, hindi ko na ako. Hindi tama. Hulog ka ba? Saan ang pangalan? Ay, wala. Wala. Utang mo naman. Yun, ha? Ano, kasi ano, yan o. Email. Lahat yun. Yeah.
Hindi nga, oo. Pinakababa pa. Pinakababa. Tapos, female na babae. Wala na babae. Alam na ako. Yun yung nga nito. At sala. Ay, kung hindi wala. Wala ko. Ano, hindi. Yung madam mo. Madam mo.